Hi guys! Good morning! So ngayon meron tayong bagong menu for today. So ito nagpapakulo at nagpapalambot na ako ng pansahog dun sa lulutuin ko ngayon. So yun yung unang process na ginawa ko, nagpalambot ng pansahog para dun sa ating recipe. Ito guys, umpisa na natin yung pagluluto. Ito kanina, so pinakuluan ko, 'di ba? Tapos ngayon nasitsaron ko na siya, napapula na yung pansahog nating karne. Then umpisa na natin ang paggigisa. Walay natin 'yan. So, 'yan. Unahin ulit natin yung bawang. Papulain lang natin yung bawang ng konti, tapos isunod natin yung sibuyas. Pagkapula nung bawang, isunod natin yung sibuyas. Ito, isunod na natin yung sibuyas. Hindi na natin ihalo yung karne dun sa sibuyas na nilagay natin. So, bali ipa-prepare natin na menu for today is yung yung natutunan ko sa biyanan ko na menu na murang-murang ulam para sa pamilya. So, nakakatuwa kasi pwede kahit sino gumawa nito or magluto nito. Isunod na natin yung magiging sabaw natin doon sa ating menu. So guys, itong menu na to, napakasustansya. So lalagyan natin ng twist yung Lucky Me Chicken Noodle Soup Instant Mommy. Yan. So ito yung gagawin nating menu for today. Usually ang mga ginagawa ng mga gluluto nito, miswa, pero ang gagamitin natin is Lucky Me Instant Mommy ng maiba naman. So, ilagay na natin to para lumambot. So, bali dalawa to, dalawang Lucky Me chicken. So, syempre pati yung seasoning niya ilalagay natin. Yun yung pampalasa natin. Yung maganda nito, masustansya siya kasi may gulay na kahalo. Hindi lang siya plain na chicken instant mommy. So, meron siya talagang kasamang gulay. At may sahog na karne. So, takpan natin yan. Mamaya pag malambot na yung yung noodles niya, isunod na natin yung pag kumulo, sunod na natin yung mga gulay na iba. Isunod na natin yung niya, yung pampalasa niya. So, yun yan. Yung seasoning galing din sa Lucky Me. So, dalawa yung Lucky Me natin. So, dalawa rin yung ilagay natin. So, ito na yung parang niya, nagiging, alam mo, panlasa dun sa niluto natin. Tapos, isunod na rin natin yung patola para lumambot. Yan, guys. Masustansya to. So, kasi may gulay siya. Meron pa tayong isang gulay na ilalagay din dito. Pag kulang yung sabaw, dagdagan nyo na lang kasi para matansya natin yung lasa ng lulutuin.
Pag gusto nyo namang medyo marami yung sabaw, pwede rin naman. Tapos timplahan nyo na lang ng konting patis para yung lasa niya mag-blend dun sa sa dami ng sabaw. Kasi pag syempre, pag dinamihan naman natin ng sabaw, yung seasoning ng Lucky Me, mawawala na rin. So, makukulangan na. Yan. So, tapos pag takpan natin, then pag malambot na yung patola, isunod na natin yung yung isa pang gulay na ilalagay natin dito. Ito guys, pag gusto nyo medyo maanghang, lagyan natin ng siling haba. So, tansyahin nyo rin kasi baka hindi makain ng mga bata. Kung meron kayong mga batang pwede rin namang wala. So, kami naman mahilig sa maanghang. So, nilagyan ko na lang din. Isunod na natin tong pechay. Halos luto na to guys. So, konting na lang dun para dun sa pechay na nilagay natin. Tapos, pwede na natin himuin. So, takpan lang natin ng saglit. Mga siguro 1 minute or less than 50 seconds or depende. Tansyahin nyo na lang. Pag luto na yung pechay nyo, pwede nyo nang hamuin. Ito guys, luto na yung ating menu for today. So, ito yung ating Lucky Me chicken noodles na nilagyan natin ng gulay para maging masustansya. So, hindi lang siya yung typical na instant noodles na lulutuin natin. So, may mga gulay siya. May patola and may pechay. Tapos, may halong konting karne ng baboy. Yan. So, mamaya pwede na ako maglagay sa bowl. Tapos, isa-serve na natin. So, guys, itong menu na to, less than, lang to, 100 pesos. So, yung karne natin, konting-konti lang yan. Worth mga siguro mga 50 pesos. Tapos, yung dalawang chicken noodle soup natin. Tapos, yung gulay. Yung pechay is mga 5 piso lang siya. Tapos, yung patola, mga 10 piso. Tapos, yan. So, makakaulam na yung buong pamilya niyan. Enjoy!